What's up guys? So today we're gonna clean our chain. By the way, nagamit ko na siya. And I'm using a degreaser. Ayan guys. Hindi siya cook ha. Bali subukan ko lang kung makakalinis siya. Bali ano pala siya? Coil cleaner, panlinis ng coil ng aircon. Marami nito sa trabaho ko and sinubukan ko kung gagana dito, panlinis ng kadena. Subukan natin yan ha. Yan.
Bali, yung chain na to ay almost 5 years na, and ano to, stock pa to ng CB110 ko, kaya medyo hindi na siya malilinis na totally malinis, kaya okay lang, basta at least natanggal yung mga tumigas na grasa. And ayan, may linis na ulit. Kulay kalawang na yung kadena kasi almost 5 years na yan, guys. So ayan lang. Pwede kayo gumamit ng coil cleaner. Pwede nyo siya gamitin as degreaser sa mga chain nyo. So yun, nabus ko yung isang coke mismo na kinuha ko sa opisina, and maybe sa susunod yung nasa loob naman na sprocket yung lilinisan natin. Bali yung nasa labas muna kasi gabi na, and gabi na ako nakauwi. So ride safe, peace out.